follow-up question siya rito, si Lord Jacel Inocencio. Sir, ask ko lang din po, pagdating nyo dyan sa UK, nag-start po ba kayo as Band 5 regardless ng may experience kayo sa Philippines at sa UAE? That's one of the saddest part ng employment dito. Kasi hindi nila i-recognize yung previous experience mo from any other countries unless very special skill yung ipoprovide mo sa NHS, for example. So, ang starting band mo rito is yung Band 5 kapag may HCPC registration ka na. So, like myself, ang experience ko as general radiographer sa UAE is almost a decade. Hindi nila ni-recognize yun kasi maraming may mga applicants dito, madali sila makakuha ng mga applicants dito as general radiographer. So hindi siya ganon paano ba sabihin? Hindi siya ganon ka-complicated na skills like CT scan radiographer, MRI radiographer, ultrasonographer. So, depende yun. Nakadepende sa employer mo kung ibibigay nila yung Band 6 sa'yo kahit na general radiographer ka coming from other country. Pero kung for example, may highly specialized skills ka nung nag-a-apply ka papunta dito sa UK, like CT radiographer ka, MRI, malaki yung magiging contribution mo dun sa healthcare facility like NHS, baka ibigay nila sa'yo agad is Band 6. Pero kung kung hindi ka naman highly specialized radiographer, Band 5 yung ibibigay nila sa'yo regardless kung gaano nakahaba yung experience mo as a radiographer. Pero, malaki yung chance mo, pag na-penetrate mo na yung NHS, ang entry band mo is Band 5, malaki yung chance mo for progression in a short span of time. Kasi may mga kilala ko, 6 months pa lang, start nila as Band 5, 6 months pa lang, talagang nagtrabaho sila, ganyan. Binigyan na agad ng chance para maging Band 6. Kasi experienced radiographer na siya. So, ayun. Lang naman, a matter of attitude, I should say, kung paano mo i-promote yung sarili mo through work ethics and as an employee, as a radiographer, ganun lang siguro. Tapos siyempre, kung matino ka namang radiographer, malaki yung chance mo definitely na makonsider for progression or magkaroon ng advancement sa career mo. Tapos, follow-up question ulit ni Lord Jacel Inocencio. Sir, ask ko lang din po, ano nga po ulit yung agency nyo? Yung nag-recruit sa akin na agency, ang pangalan niya ay Medax. Ayan, Medax, baka naman, pinopromote ko kayo. Baka naman, meron ba diyang referral bonus? Yan, Medax yung nag-recruit sa akin. But there are other agencies na usually nakatambayan sa LinkedIn app. So if I were you, I will update my profile or I will create a profile in LinkedIn app. Baka sakaling makita kayo ng employer at maging interested sila sa'yo once na meron kang HCPC registration as radiographer. So next question po natin, which was raised 1 month ago coming from Sean Mijares. Sabi niya, thank you for sharing, sir. Ask ko lang po, IELTS OET po ba first step para makapag-work sa UK? Mas okay po ba na mag-agency kami or direct application kami sa NHS? So sa akin, in my case, I have taken several exams pagdating sa English. Pero dito, hindi naman IELTS yung first step para makapag-work ka dito sa UK. Ang kailangan mo para maging interested sa yung mga recruiter makapag-register ka sa HCPC. Pag wala kang HCPC, hindi ka nila papansinin kahit pa experienced radiographer ka. So hindi IELTS or OET yung first step mo. It is your
HCPC registration. So, paano ko makapag-register sa HCPC? Meron akong vlog on how to register sa HCPC kahit wala kang IELTS or OET. Tapos, if you were asking me kung okay ba na mag-agency or mag-direct apply ka sa NHS jobs or sa NHS website, nasa sa'yo yun kasi I did both. Parehas kong ginawa yun. Agency yung nag-recruit sa akin, nag-apply din ako sa NHS jobs sa website ng NHS. So, it's up to you. Kung ano yung mauna, kung saan ka papalarin, mas maganda. Tapos, 1 month ago, coming from Jean Paula Pabula. Hello, ask ko lang po, pwede rin po ba ang OET sa Radtech sa UK? Pwede po ang OET for UK application kung radiographer ka. Tapos, coming from Rafia Leticia, 1 month ago din. Thank you sir, big help. Ask ko lang po, if nag-submit ba kayo ng data flow copy or okay lang po? Wala. Thank you. Hindi po ako nag-submit ng anything coming from the UAE like data flow. Ang sinubmit ko lang coming from the UAE yung kopya ng license ko. Pero yung data flow hindi I didn't bother providing the HCPC of data flow coming from the UAE kasi if I'm not mistaken, data flow is para lang dun sa Middle East. Ayun, hindi na po ako nag-submit nun. Tapos sunod po natin is coming from Makyong 1983, 3 weeks ago. Sabi niya, hi sir, about sa international application form. Sa computer lang po ba ma-fill up? Tapos i-print ko after. Opo sir. Opo, sa computer po dapat nyo gawin tapos i-print nyo. Tapos meron ulit si Abdul Razak 3 weeks ago. Bossing, pwede mag-ask, kailangan ba ng good standing certificate sa PRC kahit sa Saudi ka nag-work? Di ba pwede dito na lang kumuha? Hindi naman, wala akong kinuha sa sa PRC na kahit anong certification. Yung PRC license ko, pinicturean ko yung PRC license ko tapos pinastamp ko sa department secretary sa UAE kung saan ako previously nag-work. Pero wala akong inasikaso or kinuha sa PRC as any good standing certification or whatever coming from the PRC. Ayun lang, yung picture lang ng PRC license ko. Yun lang. Wala nang iba. Pero if you bother getting good standing certification from PRC, nasa inyo po yun. Yun nga lang, dagdag gastos. Tapos, ano pa? Coming from X-ray. Hi sir, ask lang po regarding sa professional membership. In-inform nyo pa po ba yung PRC about your HCPC application? Hindi ko na po siya in-inform kasi hindi na sila magmamatter eh. Actually, meron ako nakilala ditong mga nurses na Filipino nurses sa London. Hindi na nila nire-renew yung PRC license nila kasi it doesn't matter here kasi meron silang sariling registration dito. So, nagmamatter lang yung PRC license mo if you are in the Philippines. But if you're outside the Philippines, it doesn't matter that much. Pero kung hindi ka pa registered dito as professional, healthcare professional, PRC license will be required. Like for example, if you are going to take an IELTS here in the UK, hahanapin nila yung they will look for your PRC registration. So you have to have a valid registration coming from the PRC. Pero other than that, hindi na siya ganoon ka-relevant pag meron ka ng registration dito as healthcare professional. Tapos 3 weeks ago, coming from Norlene Garcia. Sir, ask ko lang
if doon sa professional experience, need ba ilagay pati experience sa Pinas? Currently kasi nasa Singapore ako. Hindi ko na nilagay yung experience ko sa Philippines kasi hindi naman ganoon kahaba yung experience ko sa Philippines. So most ng experience ko is coming from the UAE. So hindi ko siya nilagay yung experience ko sa Pinas. Pero kung gusto mong ilagay, Ma'am Norlene, nasa iyo po 'yon. In your case, galing from Richard Nixon Avina, 6 hours ago. In your case, sir, you're from Middle East. Is it possible to submit those English certificates even if you're from the Philippines? Thank you for your answer. Ikaw, kung gusto mong i-submit pa rin yung English certification na nakuha mo sa Philippines, nasa iyo po yan. Pwede nyo pong i-try yun. Pero kasi hindi ko kayo mabigyan ng solid answer about that kasi hindi nga po ako nagkaroon ng mahabang hospital experience sa Philippines. Pero pwede nyo pong i-try, sir. Tapos coming from Kaiser Bacote, 3 hours ago. Wow, nice to meet you, sir. Kakapasok ko lang rin po sa Tawam Hospital last June 2020. Share din kayo, sir. How's your protocol in your hospital per x-ray procedure? Actually, almost the same lang naman yung mga protocols eh. May mga variations lang. Like for example, dito kasi very particular sila sa patient exposure. Hindi nila basta-basta nire-repeat yung x-ray not unless sobrang pangit ng x-ray mo. 3 months ago, coming from Honey Grace Abuyon. Hindi, nagpa-thank you lang siya. Thank you so much po, sir. Very appreciated po dun sa question and answer ko. Tapos, yung sumunod is coming from Honey Grace Abuyon ulit. Ito pala. As you said earlier po regarding sa interview, what do you mean po with the patterns na related po sa NHS protocols? Sinagot ko na siya dito sa comment section. Sabi ko, not really protocols po, yung mga governing, accrediting, regulating bodies. Kung sa ibang lugar, merong standards from JCIA, dito sa UK meron din sila. Pero kung i-analyze mo, parehas lang naman yung ginagawa at standards. Pero dahil UK ang ina-apply mo, they want their own. Ano po rito, ang regulating bodies nila rito pagdating kunwari sa Philippines at saka sa UAE for example, JCIA yung nila rito yung nag-check sa kanila. Dito CQC, Care Commission Council. Yun yata, tama, CQC. Tapos yung Health and Safety sa HSA. Tsaka yung IRMER. Search nyo lang sa internet kung ano yung mga ibig sabihin ng mga acronyms na yun. Pero yun yung mga governing, yung mga nag-check dito sa UK. Tapos, sir, galing kay Irene Inguanzo. Sabi niya, sir, regarding sa interview, can you make a video giving tips and pwede ka ba makapagbigay ng mga examples sa mga questions sa mga tinong niyo? Gagawa ko ng separate vlogs about dun sa mga questions. Hopefully, maalala ko yung mga questions. Pero, ayun. Sige, gagawa ko ng vlog dyan. Sana magkaroon ulit ako ng time. Actually, galing kasi ako ng night shift. So, ayan. Medyo kagigising-gising ko lang. Tapos, coming from IB Miles 2 months ago. Sir, that was really helpful. Sabi niya, I am really discouraged kasi I'm only on general x-ray 2. Could I ask you to share some reading materials or website that prepared you for your interview? Ayun. Nasabi ko na ko na ito sa comment section. Tapos, okay, galing kay Irene Inguanzo. Anong band score ang kailangan for immigration visa UK immigration? 4 lang po. 4 lang po yung requirement. Tapos, galing kay Cyrus Hardenil. Sir, yung sa international application po, meron doon na list any formal qualification po. Pwede po ba doon yung mga trainings and seminars? Sinagot ko na dito sa comment section, sabi niya, formal qualifications po kasi ito yung mga tinapos mong studies. Hindi po kasama yung mga trainings at saka seminars dyan.
Kung meron ka mga master's degree, postgraduate certificate, postgraduate diploma, ito po yung mga qualifications na tinatanong nila. Pero hindi kasama po dyan yung mga trainings at seminars na inatenan mo. Tapos, Sir Chris, galing kay Joy Blesilda Opware. Sir Chris, can you give us idea po for the expenses? Range po ng need na i-prepare po. Salamat po. So, ang range ng expenses, idea sa expenses, kasi nagbayad ako ng international health surcharge, ng visa, nagbayad ako ng inabonohan ko abono bale na binayaran din nila. Tapos yung IELTS. Ito yung 3 major expenses na inabonohan ko na binayaran din naman nila. Sa IHS, International Health Surcharge, currently suspended siya sa lahat ng healthcare applicants na na-accept sa NHS, na merong sponsor na NHS. Ewan ko lang sa mga private na healthcare facilities dito kung in-exempt din sila sa IHS, International Health Surcharge. So, ang IHS, currently, ang halaga ng IHS for an applicant per year is 400 pounds. Magkano yun? Times 62. Times 62 mo, wala kasi yung calculator eh. Ang hirap mag-mathematics. So, ayun, iyan nyo na lang, compute nyo na lang. Times 62 pesos, for example, if you're coming from the Philippines. So, 400. So, times 3, kasi yung visa is good for 3 years. So, times 3, 400 times 3 is ilan? 1,200 pounds yung para sa IHS. Tapos yung visa fee, if I'm not mistaken, kung naalala ko ng tama, is $469. So, ayun. Tapos yung IELTS, dahil sa UAE ako nag-IELTS for UK visa application, 990 dirhams. So, more or less, nasa 12,000 pesos. Ayan. Tapos, yung sa aeroplano naman, sinagot namin ng agency, so hindi ako nagbayad doon. Pero, kung magbubook ka ng sarili mong flight, ang halaga, depende sa airlines na kukunin mo. Kasi ang airlines na sinakyan ko ay British Airways na binook ng agency. Nasa nasa 1,600 plus dirhams. So more or less nasa 20,000 pesos. Ano yun? Standard economy. Pero kung premium economy ka sa British Airways, it will cost you 2,040 dirhams. So, ang baggage capacity mo doon is 46 kilograms for check-in luggage and 46 kilograms para sa hand carry at saka cabin luggage mo. So, ayun. Ang pocket money ko when I arrived, 4,000 dirhams. So, nasa 900 pounds. I think enough na yun para sumadsad para sa darating na first sahod mo dito sa UK. Tapos libre naman yung first 2 months ko na accommodation. So wala akong gasto sa accommodation. Tapos sa pagkain, yung pagkain reasonable naman. Pricey siya pero reasonable sa currency mo dito. Tapos, yung mga questions daw sa interview, ipunin ko pa, alalahanin ko pa yung mga questions sa interview. Tapos, coming from Clint Bracero, 1 month ago, Sir, good day, question po regarding sa English test. Ano pong module ng IELTS ang requirement sa immigration? All I know is UKVI, but is it general or academic? UKVI po yung in-apply ko, yung tinig kong exam. General or academic will do, pero ang tinake ko is general IELTS po, general UKVI. Tapos, Sir, good morning po. Just want to ask,
if possible ba pwede mag-apply yung galing lang ng Philippines for HCPC kasi galing ka po UAE, di ba? Just asking sir if possible. Galing yun kay kay Chamin Radio 3 weeks ago. Pwede ka mag-apply ng HCPC even if you're coming from the Philippines. Basta ma-comply mo yung requirements for HCPC regardless kung saang bansa ka galing, i-accept ka nila. Tapos, sir, tanong lang po, coming from I2X Bond. 2 days ago, sabi niya, sir, tanong lang po, saan po mas malaki ang gastos? Sa UK po ba or sa UAE? Worth it po ba na napunta po kayo dyan? I've been planning na mag-apply po ng UK kung pagpalain. Thanks po. Honestly speaking, when it comes to salary, malaki po yung sahod sa Middle East. UAE, kasi UAE lang yung experience ko. Ang sahod po doon, ang sahod ko po ron is 3 times ng sahod ko dito sa UK. So bakit ako nagpunta ng UK kahit alam kong mababa yung magiging sahod ko rito? Sa UAE, walang tax. Sa UAE, ayun nga, malaki yung sahod ko. Tapos, libre pa yung accommodation ko noon. 3-bedroom accommodation yung meron ako doon. Wala akong binabayaran. Ang binabayaran ko lang doon is yung internet ko, yung electric bill ko, yung water bill ko. Yun lang yung binabayaran ko. Tapos meron akong sasakyan doon na dinadrive. Bakit ko iniwan yung UAE? Bakit ako nagpunta dito sa UK kahit na alam kong ganito yung magiging malaki yung mawawala sa akin? Kasi family man na ako, so hindi na masyado nagmamatter sa akin kung ano yung makukuha ko personally. Ang iniisip ko kasi ngayon is yung magiging benefit para sa family ko. Kasi sa UAE, yung expenses doon when it comes to education is super high. As in, para ako nagpapaaral ng college student sa Philippines kahit na KG2 pa lang yung estudyante ko. Like yung tuition fee ng KG2 student ko, yung anak ko, panganay ko, 17,000 dirhams. So, magkano yun sa Philippine money? That's more or less 200 to 220,000. That's only good for 10 months. Dalawa yung anak ko. So, ibig sabihin, meron lang akong ilang years na palugit para mag-isip kung pupunta ba ako ng UK o hindi. Ayoko namang gumalaw dun sa panahon na may hirapan na ako. So, gagalaw na ako dun sa panahon na hindi pa ako masyadong hirap. So, kaya nag-decide na akong pumunta dito sa UK at i-accept yung offer sa akin to work here. Dito sa UK, although mababa yung sahod kumpara sa UAE, libre yung education nung mga anak ko. Tapos, yung healthcare system maganda, libre din. Actually, hindi siya libre kasi nagbabayad ka ng tax. But anyway, hindi na siya burden. Hindi na siya ganun ka-burden sa'yo. Tapos, hindi ka nag-aalangan na after kunwari, nag-60 years old ka na, hindi ka mag-aalangan na, uuwi na ako ng Philippines, tapos, paano yung magiging buhay ko doon, ganyan, hindi na ako nasanay na nabuhay sa Philippines, ganyan. Kung hindi ka nakapaghanda for your retirement sa Philippines, hindi siya magiging hindi ka magkakaroon ng quality of life sa Philippines. Whereas, kasi kapag nasa UAE ka, OFW ka, so meron kang time frame na hanggang 60 years old. After 60 years old, whether you like it or not, babalik ka ng Philippines. So kung hindi ka nakapaghanda sa pag-uwi mo ng Philippines, yung quality of life, hindi mo siya makukuha ng ganon katulad ng na-experience mo sa UAE. Whereas dito sa UK, kung dumating ka sa point na magre-retire ka na dahil merong kinakaltas na pensyon doon sa sahod mo, definitely makukuha mo lahat ng benefits na entitled for you after mong mag-retire. So yung quality of life is still maintained dahil meron kang inaasahan na kinaltas galing sa sahod mo during your employment days. So ayun.
So, sa tingin ko, kahit na mababa yung sahod dito kumpara sa UAE, worth it naman para sa mga makukuha mong benefits like citizenship, free education para sa anak mo, free healthcare for your dependents and for yourself. Tapos, retirement-wise, maganda siya. So, ayun. Meron pa mga questions actually sa sa Facebook. Hindi ko pa nakikita ulit eh. So itong mga questions na sinagot ko are coming from our main YouTube channel. So hopefully nasagot ko yung mga tanong na niraise sa akin ng different interested individuals, radiographer specifically dito sa YouTube. So, if you still have any other questions, pwede tayong mag-part 3. So, this is part 2 Q&A regarding HCPC. Thank you. Bye-bye.